Hi guys, nandito nga ako sa maawot namin ay sa may bahay ng poste ng Meralco ng Alico ba. Ayan. Guys, ang daming awot dito sa amin. Ito, kung gusto mong tabasin to, pwede naman. Pero hindi ako magbabayad ha kasi wala ako pira. So gusto ko lang kayo i-vlog dito sa amin. Itutur ko kayo dito sa amin. Sa aming mahiwas na maawot ba. Guys, ito nga pala tuturuan ko kayo magbikol. Kung wala ka marunong magbikol ha, tuturuan kita. Ako bahala sa iyo. So dito sa amin ito, ayan yan. Ang tawag dito sa amin ay Ogbos kang bayawas. Yan. Pag napunta ka dito, napadpad ka dito sa amin sa Bicol, sabihin mo lang bibili ka ng ogbos ng bayawas kung maggugulay ka. Yan, yan. Alam nyo ba guys na mabisa tong ogbos na to? Pwede nyo tong lagain tapos itapal nyo sa bunganga ng chismosa nyong kapitbahay para mapila na ang ayam na ang pasigisa na ang pangraot. Ayan, pwede mabisa to pampapila ini sa rapak na matiwa-tiwaon guys. So, igwa kita digdi guys. Ini guys ang apod ka ini sa muya digdi ini. Yan. Amorsiko. Yan, pwede mo siyang i-design sa short, yan, sa bado, yan, idukot mo siya diyan. Puwertihon guys. So igwa pa kami digdi guys. Ini kung aram din do yung apod digdi. Ang apod ka ini sa muya Ogbos kang natong. Yan, ogbos kang natong ini. Kaya pagka permi ka mo naghihilig sa kuya, marami kayo sa akin matututunan. Pwede ko kayo turuan magbikol, mag-incheck ba or mag-Japanese, yan. Tapos guys, igwa pa kami digding tinarum. Tinarum pa ini digdi. Ini. Kung alam nyo to guys, yan. Yan, ang tawag nito sa amin dito, langatong. Yan, pwede nyo tong gulayin tong langatong na to. Yan, kaya pag nakita nyo to guys, langatong ang tawag sa amin nito sa Bicol ba. Kaya kung gusto nyong matuto mag Bicol guys, manood lang kayo lagi sa akin tapos mag-follow ba. Mag-comment din kayo kung anong gusto nyo matutunan sa nasalita dito sa amin sa Bicol. Ako bahala, tuturo ako kayo. Okay, bye-bye!